Masamok, Mr. Operator, patyang music. Sa kantidad nga 150, bombaha nga masunog speaker. Ilunghod kamayad nga nagatapok yabok. Saot tudo-tudo, agod mapingas, unto kaupod mo. Tutorial and download link. So, maligayang pagbabalik dito sa ating munting YouTube channel. Matagal-tagal na rin na hindi tayo nakapagbigay ng mga sample packs, direct download link, mga tools at kits. So, sa video natin ngayon ay magbibigay ako sa inyo ng free sample packs ng voice over ni DJ Maninoy. Ito po yung kadalasang naririnig ninyo sa mga music remixes, no? So, meron po akong collection. So, ibibigay ko po ito sa inyo. Yung link nitong ating sample packs or voice over ay nasa description ng video. So, sa ngayon, preview natin isa-isa itong audio file. So, start tayo dito. Giving you the hottest music remix, only here with DJ. Guwapo gidya, palok pa. Guwapo gidya, idol. Halina't makipag-TikTok kay DJ. Hanuta ko pang. Hanuta ko pang. Hanuta ko pang. Hataw na hataw, basta TJ. Huya-huya ka pa. Kung makapag-TikTok, underwear mo daw mauba. Idol na, mapasaot ka pa. Idol, the best intensity remix. Basta DJ kampiyon. Ang masamok, Mr. Operator, patyang music. Sa kantidad nga 150, bombaha nga masunog speaker. Ilunghod kamayad nga nagatapok yabok. Saot tudo-tudo, agod mapingas, unto kaupod mo. Let's rock the party together with listen and feel the power. Feel the beat of liwaton ko pa. Magbudots-budots kasama ang magkiay-kiay. Magbudots-budots kasama ang makisayaw, makihataw kasama ang makisayaw, makihataw kaupo ng mapasayaw at mapahataw ka. May dating. May dating. Merry Christmas and Happy New Year. Greetings from... Patindi ng patindi ang tugtugan, painit ng painit ang tapatan, pero hataw pa rin ang inyong mga favorite DJs. For life, lupig sila. Nagadalagan magsaot ba? Non-stop ang hatawan pagkasama ang gapamati sa sining sound. Guwapahon ka guwapohon. Matilaw ka? Pang, gabutaan ay. Kay mautot ko. Play it loud. Play it live. Please like, share, and subscribe for our latest update. Thank you. Power Love Mix on Powered by Live. Powered by Live Exclusive. Powered by Turbulence and Live. Powered by Crown, Macro Tech, and Live. Retro Flashback on Let's Rock the Party with DJ. Sayawan na kasama ang team. Slow Jam Remix on Slow Jam Remix on Slow Jam Remix for lovers only. Suabe ang quality. Gamo o kon disco? Okay man? The best disco remix yan. The best. The best in intensity. The best in quality. This is
The best music mix only here on the best na mapasaot ka pa. The best. The whole of champions. This is the sound check of a TikTok na kasama si DJ. Today's hottest music on Tudo hataw, tudo sayaw, basta DJ. Wala quality, kag wala intensity. Wala gasugid, pero duro ang ginahulid. Waswas! Why na ni buwas? Waswas! Bomba! Birada! We are not the best, but we will give you the best. This is Basta DJ Puerpa. You are listening to the great music of... You are watching and listening to our YouTube channel. For our latest update, please don't forget to subscribe, like, share, and comment. Thank you very much. Ang iyong kasama. Anhon mo ang kagwapahon mo kung damo na nakahima sa lawas mo. Ano pigaw? De o busay ta puwersa? Daw pangka ba? Pangka ba? Ara moves nga. Daw pangka ba? Ayos na, mapahataw ka pa. Ang idol, basta galagtik kagalupok ang baho. Ang idol ko. Basta team quality, abaw, puwerte. Battle mix intensity. This is battle mode activated. The dance floor is now open. This is dance to the rhythm of electro style. So, ayun, yung preview nitong ating voice samples. So, ngayon, punta tayo dito sa ating files. And then, ito na siya. May kasama na yung FLP. Tapos, gawin natin siyang add to zip, and then choose zip, set as password, lagay na lang natin yung 7890. Ito po yung password niya sa mga nagtatanong, 7890, and then click natin yung OK, and then OK. So antayin na lang natin na matapos. Yung link ay makikita natin sa description nitong ating video, and then maraming salamat sa walang sawang pagsusuporta dito sa ating munting YouTube channel. No, sa mga hindi pa nakasubscribe, subscribe na po kayo dito sa ating munting YouTube channel para updated kayo or meron kayong update about sa mga new content natin. So, thank you so much. Hanggang sa next video natin ng mga giveaways. Thank you so much.